po, akin na po. Tay, akin na po yan. Opo. Yun, nakakuha tayo mga toy. Pahingi po ako sukli, Nay. Ikaw, ilan yan? Hingi tayo sukli. Nay, sukli ko po. Mahala dito mga toy. Kaya diba dapat bumili tayo dun sa Isla Lecture. 100 lang kilo. Uno medya. Malaki yata mga toy. Medya. 190. Thank you po. Good morning mga kasoy. Makigulo tayo sa bintana ng mga bangus dito sa Isla Lecture. Puro bangus ngayon mga nakukuha dito mga kasoy. Wala mo ng tilapia. Daming bangus dito mga kasoy. Mura lang ang kilo. Puno yung bangka oh. Grabe. Oh. Dito yan sana mga kasoy sa Isla Lecture. Puro bangus ngayon. Puro walang tilapia. Ano, tatanggalin na? Epekto ng bagyong pahinga mga kapatid dito. Grabe, ang daming bangus oh. Daming bangus oh. Magsawa ano? Hoy! Ay boy! Magkano kilo yan boss pag ganyan? Sandan. Sandan pa din. Siguro kanina mas mura no? Ay ganun pa din. Buhay pa mga kapatid oh. Sandan daw per kilo pero ang lalaki oh. Sige mamaya ano tayo. Bibili tayo. Kahit malaki boss, sandan din. Ayos na. No, pabakal no. Sad na kilo. Ay, saan? Grabe, ang dami. Tumutulong lang si Nonoy. Malamang mamaya may kasama ng libre. Ang dami oh. Sandaan daw kilo. Sako-sako. Ha? Ang lalaking bangus oh. Talang makasingit lang oh. 1 kilo, 1 piraso. Oh, madam. Oh yan, si Kuya Junjun. Ano nangyari dito? Marami ito, bangos. Ang daming bangus. Oo, marami. Grabe. Oh, dito. Presahin mo nga yung ano, presa. Ang dami oh. Ang dami oh. Sanda na lang per kilo. Grabe, ang laki niyang kuya. Uy! Si Kuya Dama. Ulo, grabe, ang laki oh. Sanda na lang daw yan, 1 piraso laki. Kulong ng maliit. Asan yung plastic? Saan mo nga pare Michael? Sandaan, 1 kilo. Ay! Grabe, ang lalaki. Dalawa. 2 kilo. Kapit siya. Grabe, ang laki nun oh. 1 1 3/4, pinaka jumbo. So ano yan, 130 pesos. May labilog naman. Sandaan daw, 1 kilo. Grabe, lalaki. Nandiyan nakalagay Hilda. Ayan na. Oh, Yung kunti yung laman. Yan pre, salim yan pre. grabe. Ang dami oh, sako-sako. Ayun pa oh. Kanila ito. Dito tayo mga tayo sa baba. Ganda. Huwag na kayo Kuya, pabiling ganyan. Yung ganyan lang kaliliit. mga bangus mga tayo oh. Grabe oh. Dami. Grabe. Punta na kayo dito oh, hanggang ano pa. Mura lang bangus. Kaya ang daming ano mga tayo. Thank you. Grabe mga kasoy, oh. Pag ganyan siguro mga 80 lang per kilo niyan, ano, maliit lang. Grabe, pang daing mga kasoy, oh. Yan nila, uy, malaki yung isa, oh. Ayan, oh. Ano maliit. Mga anong size kaya ito, no? Ha? 4 medyo. 4 boss, no? 4 yung size ng pamante. Ay, 2? Ay, 2 daw po. 2 daw mga kasoy yung pamante. Size 2 yung pamante nila sa bangus. Yan, dito yan oh. Dito sa Isla Lecture. Doon sila namamanti mga kayo sa banda ron. Kasi bawal pamantian dito. Banda sila doon, banda ron. Sa kabila na yun. Lubog na ba isla? Ayun o. Hindi na makita yung mga... Ayaw nga, ayaw. Diba na sitwasyon pala doon sa isla oh. Yung mga kayo, lubog na yung isla natin.
Dapat mamimiwas tayo ngayon nga, wala tayong pamiwasan. Andito sila Kuya Junjun, yun si Kuya Ma. Andun, Kuya Junjun andun. Si Kuya Dama nagbibenta ng ano, na bangus, 100 per kilo. Yung maliliit sa 80 lang daw, 80. Nagbenta na. Grabe oh. Yun, lalawat pa sila oh. Makamanti pa kayo. Kundahin maliliit. Grabe oh. So yun mamaya mga to, bibili tayo ng bangus 1 kilo. Para di na tayo masiro-siro. Habol pa kayo dito, 100 lang kilo. Ayan si ano to, wala tayo pamiwasan tayo? Wala. Nalunod yung isla. Natin tropa dito. Dito. Dito to, yung tropa natin Wala dito. daw kabel. Ano lang, kabayo. Ano? Alis kaya, Bobby. Saan si Kuya Bobby? Ay, si Kuya Bobby oh. Ah, Kuya. Ano nangyari sa isla? Eh, si Kuya Bobby oh. Kuya. Grabe, ang daming bangus ah. Ito yung pinamimiwasan natin mga ito yung nakaraan oh. Wala na tayong pisto. Oh, may tilapia dito. Brad, ano yan Brad? Saan mo nakuha yan? Ha? Ayan na lumangoy? Oh, namatay na yung plapla oh. Di na pinapansin nyo na dito ah. Ah, buhay pa. No. Mga tropa dito. Shoutout mo, sino shoutout mo? Tropa mo. Ayan, shoutout mo. Oh, shoutout tuloy, shoutout mo yung ano. Shoutout kay Helen. Ah, Ilin ano ba yun? Mendoza? Thompson. Oh, yun. Naiya. Girlfriend mo ba yun? Oh, yan. Shoutout daw kay ano? Kay ano? Jun ko eh ba? Ano yan? Boyfriend mo? Saan yun? Ah, shoutout niya. Ba't Jun? Baka Jin. Atro pa pala. Ah, ba? Yan, shoutout sa mga natin, mga katropang na mga bakla daw. Ayan, mga to yung tropa natin si Russell. Yung mama mo, shoutout mo, mama mo. Roger Fishing. Ayun o. Ayan. Ito sa likod ko. Yan mga to, i-upload natin kagad to. Para kung sino pa yung gustong kumabol sa pagbabangus dito Pamanti. Yan, kasi bawal dito mga to sa may isla lecture. Ayan, kuya, ang daming bangus oh. Ano nadali, anong pamaraan niya kuya? Na ano mo lang? Nalambat? Bigay ko sa akin. Ah, bigay lang. Yun, sana all. Sana all. Ako rin naman, nakahingi na siya. Diba? Malaki mga to yun. Malaki. So yan mga to, yan na lang tayo. Huwag natin paabahin masyado. I-upload natin kagad to. Para kung sinong gustong pumunta dito bibili ng bangos, makahabol pa. So yun. Yung sitwasyon sa sa Isla Lecture, yun. Kasama din si Russell Valdez. Ayan natin. Grabe oh, yung kubo ni tatay dun. Ayun, dito mga tay. Habol pa rito mga tay. Grabing epekto ng bagyong paing na to. Sa may ano nga pala mga tay, sa ano din. Sa may dinaanan ko sa bandang C6 kanina. Grabe din, ganito rin karaming tao. Pinagkakaguluhan yung kada dumaong yung yung bangka. Bali talagang ginudumog ng mga namimili ng bangus. Kasi murang-mura mga tay, biro mo 100 lang 1 kilo, ang lalaki. Eh kung sa normal na magkano yan? Baka 180. Dati ba magkano yung bangus kung binibili ko pala? 180, 250 yata. Oo, nakapagano. Ayun. Oh, yun mga tay, oh. Si Kachoy. Wala. Uy, sayang yan. Pagkawalan pa yung isang plapla, oh. Akin na lang. Akin na lang. Wow. Ay, may ka tayo. Hindi tayo. Salamat. Binigyan tayo ni kinaliskisan mo na to. Ayun, binigyan tayo dyan lister, oh. Ng tilapia. Handa. Yun. Salamat. May pamprito na tayo. Bibili tayo mamaya ng ng bangus 1 kilo. Ayun, nakadali tayo. Yun, mamimiwas sana ako mga toy, kaso wala tayong pamiwasan kasi bangus something. Dapat dinala natin Pamanti. Oh, yan, diagis. Sayang, kaya dala pala, sayang.
Oh, Kachoy Big, Kabul. Oh, Kachoy Big daw, si Kuya Big daw, Big Vlog New Wrangler, shout out sa Riding Thunders. Yun, shout out no. TV, shout out. Nakay dito sa ano, Beach Kutan. Oh, basyutan. Anong basyutan? Oh, talim si Philip Robles, shout out. Buhay probinsya ay shout out yun oh. Punta na kayo dito. Pitonggo TV, shout out yun. Pwede pa kayo mahabol dito. Saldo Edge TV yun. Shout out sa mga sulit supporters natin. At sa mga silent viewers. Thank you. Hindi rin ako napamiwas na ano. Hindi ka rin namiwas. Sabado, hapon. Bakit? Mataas, malakas yung ano ngayon. Malakas ako no. Malakas yung alon kasi. Kasi hangin. So yun, hindi tayo makapamiwas na ito. Ano, babaliktad eh. Grabe, nalaki ng ano dito. Siguro kung tutulong-tulong ka lang dyan, libre ka na no. Oo, tumulong ako lang kanina eh. Oh, Hindi ko kumali sa malaki. yan si Russell oh. Tumulong lang ako. Tumulong ka, binigyan ka na ng ano. Oo, siya malaki, sa bahay. Wow. Ayan mga tropa natin dito. Iyaw na, Pare. pag-iyaw. Ayan si ano. Una, ano la? Di tayo mapamiwas. Ayan mga tropa natin si Kachoy Buna oh. Di alamig pa. Di nalamig pa. Kanina. Wala eh. Nagpapis kagabi. Bakit? Malakas talaga. Itong patong mga pamangkin ko sa leg eh. Ayaw nga pala, ang dami nga palang pamangkin to. Oy, bunga ka dito? Doon sa amin. Sus Mariusip. So ano naman ngayon, okay na? Ayun, nandun pa sila sa anon. Pinaglikasan nila. Ako lang naiwan dyan mag-isa sa bahay. Sus Mariusip. Ako lang na mag-isa natulog dun eh. Oh, yan kay ano, Kachibo na kung sinong gustong tumulong daw. Oh, mga subscriber natin. Kaso inaantay ko. Na ano yung bahay niyo, nalubog talaga. Bubog. Yan dito mga kapatid, malakas pala yung ano dito, bagyong paing dito sa may Hindi nag-iba yung yero eh. Yung ano namin, bubog eh. Oh. Doon na lang yun. Sus Mariusip. Buti naman oh, hindi na ano, nagiba. Nakakalian niya na yun eh. May ano, inaantay ako Wow. kasi pinalabas ko sila ano, balong eh. Andun sa kanila, dala-dala yun. May nagano sila sa evacuation area. Sila mama, pati lahat ng pamangkin ko. Ayun. Buti na okay Yung naman. mga pamangkin ko, 19 lahat yan eh. Ang dami. Dami. May baby pa. Sus, Ginoo. Mamante ka na no. Ayun oh. Lahat ng mapapasok doon may mga bangus. Tapos yan. Kaya mga tayo, punta na kayo dito. Tangin na lumubog na yung bangkaro no. Pre, saan galing yan pre? Yung bangus. Nahingi. Bigay lang. Ang galing oh. Dito, mga ng bangus. Ang tulong-tulong lang dito mga tayo. May bangus, may pangulam na. Sako. Mamaya siguro tulong tayo sa mga dumarating na bangka para libre ulam. Ay, dapat dala natin yung pamanti tsaka yung ano ko, pandala sana. Kahit dito siguro, agisan mo may bangus dito sigurado. Oo. Hindi yung alimbawa yung may pamanti ka. Isang Tilapia ka na ngayon, meron din dyan, marami na yan. anong tilapia? Ay mamiwas, Mamingwit ka na ngayon. Oh, pwede siguro no, try siguro. Try mo na. Oo, marami yan. Habang nag-video ka dyan, nag-aantay ka ng kakagat. Ayun. Ayun. Binigyan tayo ng tip ni Kachoy. Ayun mga tingin, napahaba na yung video natin, So yun, sipasin natin ulit dito sa may Lake Shore, yun. Guys, Ayun, si Kachoy Tuna. oo, pwede kayo pumakyat dito. Mga tropa oh. Mga tropa. Daming bangus mga ito. So yun mga toy. Dito tayo magmababa. Baka sumubrang haba ng video natin. Yun i-upload natin. Paano kayo hanap tayo ng magandang thumbnail natin. Yun. Good morning. At sana lahat ng napiktuan sa bagyong Pai ay okay na kayo ngayon. Maraming salamat. Ingat tayo lahat sa yan talagang buhay sako na yung ano ng Panginoon to. So laban pa rin tayo, laban mga toy, kahit na binagyo tayo mga katoy. Pati pala dito sa buong kabaan ng C6 mga katoy yun, kahit hanggang doon sa may Slalos Lake Shore mga katoy, ganun pa din. Nagkakaguluhan na yung mga bangus dito mga katoy, ang daming bangus kasi yun o.
Yun, oh, bangka-bangka. Kuya Bang! Wala ka ngayon na kasi kuya nakasingit na, ikaw wala. Bangus na yan. Naibigay mo na, sabi mo na. Dito rin pala sa C6 po. Ito. Dami, oh. Yun, sa may Isla Lakeshore. 100. Ah, 100 din. 100 lang. Opo. 100 din doon sa Isla Lakeshore eh. Grabe oh. At 100 din. Boss, pabili isa. Yung malaki. Ilang ahon na yun. Di ayaw nilang pansinin. Kailangan pala bumaba mga dito. Dami oh. Yung nag-aabang ng ano mga tayo. Oh, sandaan kilo. Ano yun, boss? 200. 200, dalawa. Ah, medyo mahal pala dito. Mahal na, kanina sandaan lang yun eh. 200 dalawa. Samantalang yung 300, 6 na malalaking kanina. Grabe. Na ano na, napasukan na lang. Wala na, napasukan na ng magigilo. Oh, yan mga tayo, napasukan na magigilo kami ni Pusing. Kanina nga, 100 lang, 80 eh. 6 na, 300 ko kanina, 6 na malalaki. Oo. Ngayon, ano na? Nakakatawa si Pusing. Mga tayo, pwede pa kayo umabol dito mga tayo. Sa kabahan ng C6. Yung kaso, ano daw, yung dati kanina, mura lang yung bangus dun sa may Isla Lakeshore dito. Medyo mumahal na daw kasi napasukan na daw na magkikilo sa no. Bali, ano daw, tatlo. Dati, kanina, mura lang. Tatlo 200 na daw, tatlo 200 na. Eh, bili tayo mga to eh. Wait lang po ha. 250 daw po yan. Kanina yan. Magkano po yan? Kaya doon sa naka-block. Kunin mo lang. Akin na po. Tayo, akin na po yan. Apo. Yun, nakakuha tayo mga to eh. O, ito, 1 kilo. Pahingi po ako sukli, Nay. Ikaw, ilan yan? Hingi tayo sukli. Nay, sukli ko po. Ayaw naman, Port. Mahala dito mga to eh. Kaya diba dapat bumili tayo dun sa Isla Lakeshore. 100 lang kilo. Uno medya. Malaki yata mga to. Medya. 190. Ito pa isa. Sukli ko po, te. Thank you po. Okay, nakabili tayo. Dun sa Isla Lakeshore, ano lang to, 100. Ngayon na 150 na dito sa may ano, sa may malapit sa Buting. Yung mga ano, yun. Nakabili tayo pati, mas malaki, 150. Yun, may pangsabawan na. Ayun, mga to, grabe. Nagkakatraffic-traffic na sa dagsaan ng ano, namimili ng bangus. Nakabili tayo mga to. 150, ang laki. Oh, traffic na tayo. Padaan po. Anong barangay po ito? Ano ito? Wawa ito. Ay, Wawa. Thank you po. Yan, barangay Wawa pala dito mga toy. Traffic na. Ito, mga tricycle, ano ba? Yung bangus, 130 na dito. sa Isla Lakeshore. 100 lang, dapat pala bumili na tayo doon, sayang. So, update na rin yan mga toy. Hala, ulan na po, pinadaan po kami.